So ayan, dito kami nadaan ngayon sa Old Zigzag Road sa Pagbilaw. Ayan, umakyat kami dito. Sarap sa pakiramdam, ang lamig. Kami sa taas sa may Atimunan Park kakain, waiting shed. Yung mga waiting shed dyan, kaya na pahingahan na din. Malapit na kami dito sa may Atimunan Park. Akyat na kami dito sa may unang Kurbada, Sikong Kurbada. Kaya nakago daw kami. May mga plug man na kasi kailangan nakago bago pa umakyat. Stop sa taas eh. Atimunan Zigzag Park, Pinagbanderahan, Quezon. Pala yung pinakagitna doon, no? May plug, Pinagbanderahan. Ganda pala ng view doon. Kaya nakarating dyan. 2 hours later. So yan, katapos lang namin kumain dito sa Atimunan. So na kami, papunta na kami ng Tayabas. Yan pala yung daanan, oy. Papuntang Pinagbanderahan. Mga hiking. Sana mapuntahan ko rin yan soon. Ganda yata ng overlooking view dun eh. So on the way na kami mga lods, no, sa Tayabas. Punta kami ng Lukban, papuntang Luciana, Cavite, Santa Cruz. Tapos kami ng Pililla, Tatanay, papuntang Antipolo. Yung madadaanan namin. So update na ulit mamaya mga lods sa aming biyahe. Buena Vista spot. Ano po ang ba dito? So susunod mo lang dito yung mga nag-guide. Ganda ng view sa taas. So ang oras ngayon ay alas 12 na. Kabig. Tumutunog oh. Gago. Kakanan tayo doon sa unahan, no? Diyan tayo dadaan papuntang Tayabas. Tayo dadaan sa mismong sentro ng Pagbilaw. Sa Tayabas tayo dadaan. So ang palatandaan lang ito ay yung pag nalagpasan mo dito yung Shell bago magpagbilaw. Kakanan tayo dito sa may Barangay Tambak. Yung signage nyo, Barangay Tambak. Na tayo dito sa may lumang tulay ng Tayabas. Yung pinakamalaki nilang tulay dito na luma, 400 years ago ng gawa ng mga sinaunang ninuno natin, sinaunang Pilipino. Yan o, nilagyan ng plug. Tagal na yan, tulay na yan. Ito na yung bagong tulay. Na tayo ngayon mga lods, no, sa bayan ng Tayabas. So shoutout sa mga nanonood na taga rito sa Tayabas, mga followers ko, kung mayroong mga followers akong taga Tayabas. Shoutout sa inyo.
paki-comment naman kung saan kayong barangay dito sa Tayabas. Tayo dito. Ito yung bayan ng Tayabas, sentro nila, Mabini Street. Pasok na kami dito ng Lokban, Quezon. Ayun yung arko, Karinis sa Lokban, Summer and Art Capital of Quezon Province. Ayan, Summer and Art Capital. Dito na ulit tayo sa May Luciana. Dito na tayo sa may Luciana, bayan ng Luciana, Laguna. Ayan, ang Luciana ay sakop na siya ng Laguna. So nakadugtong sila ng Lukban, magkasunod. So ang susunod nito ay Kabinti. Ayan yung plaza ng Luciana. Marami din dito mga one way kalsada. Medyo masigip ang kalsada kasi nila dito. Pero ito yung pinaka main road yung dinadaanan namin. Shoutout sa mga taga rito kung nanonood ng mga followers, kung mayroon man. Dahil kuntit pa lang naman ang followers ko. So palagi naman akong dumadaan din dito. Shoutout sa inyo. Saan kayo dito banda sa may Luciana? So next is Kabinti. Medyo bingking na tayo dyan. Pero kurbada din ang mga kalsada sa may Kabinti. So mag-uumpisa na tayo dito ng bingking na kalsada sa may Luciana. Overshot. Kami dati naghanap ng bote. Bumili ng bibingka kasama mga pinsan ko. Kabinti, Luciana Road. Ito na yung ipsin na kasabayan namin, may dalang bagoong. Saan na kayong bagoong ito nilagay? Sinako niya na yung dala niya. Giwang na, parang lasing na to. Tagilid na kayang karga niya sa apo. Hindi na balance yun. Mula na Kabinti, Luciana Road, Laguna. So napakaganda ng kalsada dito, spalto sa gitna. Sa mga gilid hindi naman, pero kurbada talaga siya. Paborito ng mga riders. Saka winadining ng kalsada dito dati, ano lang to, dalawahan. Buti ginawang apatan. Kahit pa paano pag nag-overshoot ka, makakaiwas din, makakasalubong. Ito yung pakanan natin, yung Pakabinti town proper. So pakaliwa tayo. Ito tayo Santa Cruz. Shoutout sa mga followers kong taga rito rin sa Kabinti, Laguna, kung mayroon man. Ito naman si Pops, kasabay namin kanina to sa Meragay. May dalang bagong palagay sa karton sa likod ng box na kapatong pa-open. Ngayon sinako niya na lahat Mahirap kasi pagka ganun yung naka-open lalaglag sa mga lubak. Tsaka parang mabagal ang takbo niya. Kanina ang bilis ang patakbo nito Dito na kami sa may Kabinti, Laguna. Siguro pagod na rin to si Pops. Sagiwang-giwang na may isang takbo niya. Parang lasing na Ngayon
namang nangaawit na to, nangangalay na to sa takbo. Ay sa may Pagsanghan, Laguna. Ang oras natin ay alas 2:45. Ngayon umuulan na naman dito. Ano pala yung ulan sa likod? Ulan. Ano, mabitak. Akit kami ng Pililya. Sobrang lakas ng hangin. Umulan kanina sa may Pagsanghan. Nakaputi kami ng Kanlumban, ang Paite. Tapos pagdating dito, wala naman palang ulan na. Doon yung ulan, no? Sa may Pagsanghan. Pero umiikot siya dito sa kabilang part na to. Sana maunahan namin. Yung ibang ulan nasa likod namin, sumusunod. Pero maambon-ambon na dito sa part na to. Pero sa bundok, panahon naman parang wala naman siyang ulan. Sana mawala yung ulan sa lakas ng hangin, malusaw. Lakas ng hangin. Pero natangay-tangay yung motor ko. Ano, yung ulan na yan. Mukhang mako-corner kami ng ulan So ayun mga lods, no, nandito na tayo ngayon sa may Antipolo, sa may Cloud9 po. Ba tayo dito papuntang Marikina. So grabe ang ulan kanina. Nabutan tayo ng ulan sa bago mong paket sa may Mabitak puntang Pililya. Grabe ang ulan. Ang lakas ng ulan na bumuhos. Baha kanina mga dinaanan namin. So yung bayaw ko, papunta na siya ng Taguig. Ako naman dito na sa papuntang Quezon City. Naghiwalay kami kayo sa Miratonga ng Antipolo. So hanggang dito ang ulan pala, no? Ang ulan na yun, itong ulan na to galing to doon sa ano sa may Pagsanghan, sa inintuan namin. Dinabutan kami ng ulan ng malakas. Nakasilo kami kanina. So, bali nauna na sa amin ang ulan. Yung mga dinaanan namin wala nang ulan, pero yung kalsada naman baha. Ang lakas ng mga baha kanina doon sa may kanina sa may Teresa, mga baha mula sa may Morong, Tanay papuntang Teresa, mabaha yung daanan yun, no? Nakarating din mga loads. Nandito tayo ngayon sa may Mindanao Avenue. Dyan na lang ako sa may Talipapa na Baliches. So thank you Lord sa biyahe na safe kahit na sobrang lakas ng ulan kanina sa Pililya. Ang hirap ng patakbo ng motor kanina kasama pang hangin, pero ito nakarating tayo na ligtas. Unang papasalamat ako sa mga na Diyos at nakarating tayo na ligtas sa biyahe. Sumangat sa paggabay kahit na hindi mahirap ang biyahe mula Pagsanghan hanggang dito Quezon City, maulan. Ito basa nga ako. So ito back to normal na. So ito back to normal naman tayo as usual. Ganito yung kalawan sa sa Manila. Sobrang traffic. Kung doon sa Bicol wala ka traffic. Kumbaga yung takbo mong 60 doon parang na lang takbong 20 na lang parang napakabagal pa ng 60 mong takbo doon. Dito ito lang ang takbo mo talaga, Gis. 15. Mga lods, maraming salamat sa panonood. Huwag mong kalimutan i-like, i-follow ang aking Facebook page and pa-subscribe naman sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli, bye bye.